basta makakita ka ng view na ganito, sulit na. Swabe pare, oh. Quality. Napakaganda yung lugar, oh. Alright. You know. Sulit. Shoutout ko na sa mga nandito kami sa Batanes ngayon, oh. Ang sulit namin. Kan nagkataon. Pupunta, oh. Hello guys, may bago tayong adventure guys. Ito yung adventure na gagawin natin ngayon. Pupunta tayo sa mga magagandang spot, sa fishing spot. Tapos akitin natin yung mga magagandang view na parang Batanes. First time kong pumunta dito sa lugar na to, kaya namangha ako sa ganda. Mayroon palang itinatagong ganda sa Bagatanon Beach. Pero yung pinuntahan namin na maganda na parang Batanes siya ay doon sa Rina Point, Bagatanon, Pangasinan, sa Agno. Napakaganda guys, kaya pag kayong bibitaw, panoorin nyo lang para makita, at least makita nyo, mapanood ninyo kung gusto nyo pumunta doon, dahil napakagandang view ito, lalo na sa mahilig mag-adventure tsaka mahilig mag-picture-picture. Ito na siguro ang ganda talaga, kaya huwag kayong mag-escape, panoorin nyo hanggang dulo para makita ninyo yung ganda ng Rina Point. Okay, sakyan namin, oh. 2, 4, 5 kami, 5. Si Macau, si Brile, Igidong, Check. Ako, yatid kami. Saan ako sasakay? Maputikan. Miss lang? Yan. Ara. Ay, sorry. Napilod eh. Ay, kasla sikse. Ay. Kasi dito kami dadaan, oh. Manong minuto? Ilang minuto yun? 10 minutes na lang. Ito yung ultralight na binili. Ay, sas. Wala yung sigaw, Chen. Ay, pagay mo. Yan. Bagatanon pa ito, Bagatanon Beach. Yan, oh. Ayan, yan. Sige. Ngayon pala yung makina niyan. Diesel. Ayun. Diesel. Alright. Another adventure naman tayo guys. Hey, may iwan ka! May ganda, oh. Sandbar. Sandbar guys, oh.
Ganda, ganda. Uy! Ang ganda ng linaw ah. Nakargat si Rupa natin yung motor ah. Nakargat si Rupa ang nalaot. Let's go! Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true. Uy, laki! Woohoo! Oh! Ayun. So, ito magandang adventure to mga ganito. Tapos yung mga kuha namin, lulutuin namin. Doon na namin lulutuin kung mayroon ha. Hindi kasi natin alam kung mayroon o wala. Kasi ang isda, hindi naman natin ano yan, alaga kung saan saan na pupunta yan. Kung may madaan at may kakagat, swerte. Kung wala, wala talaga. So sana mayroon.
Dito na yung Talakitok. Ganda. Ganda ng spot. Spot guys. Panalo. Panalo. Sana makarami kami dito na. Kahit ano isda. Ang target namin ay islang pangtanghalian. Tirahin mo agad, canoping. Canoping. Ito muna tayo isa. Tapos dito na kami kakain. Problema ay opo. Wait lang. Ang ganda. Patalaw may ito eh. Ganda pala dito. Nga dyan, ini sadsad dyan. Floating ano yata yan. Rubber boot sa utan. Sakay mo. Kaya. First time ako pumunta dito. Ganda pala dito. Balong oras tayo? 15 minutes? No, awan, sir, no. 10 minutes. Patakan tayo, kawan. Kasilid lang ay. Dong, serious ko talikod dong. Hey guys. So from beach, from Bagatanan Cove. Sir, Pero hindi kayo makapunta rito kasi pag walang ano eh, walang bangka. Yun ang problema. Parang hidden island to ah. banger. Baba dong. Ay, hindi na ako bababa dyan. Nabasa Mamaya. ako. Talagan. Basakan. Ganun din eh. Nako, delikado yung puwet. Yay. Delikado yung sadsad dito. Baba na, baba. Landed. Ganda. Ayan guys, mayroong walang kahit anong bakas oh. Pero walang tao, ibig sabihin walang tao. Walang bakas ng paa. Ako palang bumakas. So, ibig sabihin dito walang tao talaga. Landed. Landed guys, dito na kami. Ganda yung lugar. Mayroong ano, pumunta ako. Siset up ka kami kagad kailangan namin makakuha ng tanghalian. Kasi ang oras ay 8:40 ng umaga. Dito kami. Anong pangalan to? Anong lugar? Sawit. Sawit daw. Yung mga angler, pwede kayo pumunta dito kung gusto nyo. Pero kailangan may bangka. Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true. Oh, you say your love for me is true.
Hello guys, lilipat kami ng spot guys dahil ang nangyari doon, mayroong nag-spear fishing doon sa tapat namin. May mga bangka na dumating tapos nag-spear fishing sila sa tapat. So nabulabog yung mga isda. So wala kami nakuha. Zero. Na zero kami sa spot na yun guys. Pero maganda yung lugar. Panalo na rin sa lugar. Kung gusto nyo palang pasyalan to guys, yung Rina Point ay pag pumunta kayo ng Abagatanin Cove, Abagatanin Beach, ay dun sa dulo niya, ito yung Rina Point. Tapos itong inaapakan namin ngayon, pinaglalakaran namin, sa ibabaw ito ng Rina Point, dun sa dulo, parang pinaka point ng dulo ng ano to ng Abagatanin Cove. Pero mga batuhan siya. Pero yung view napakaganda. Pag yung mahilig sa ganito na gustong parang Batanes ang view, malapit lang naman ito. Punta kayo sa Agno, sa Abagatanin Cove, tapos diretso sa Rina Point. Pwedeng lakarin ito ng ano pala, almost 1 hour from beach ng Abagatanin. Lalakarin nyo lang to, pero mag-prepare lang kayo ng shoes na pwede sa mga batuhan, yung parang pang hiking gano'n, para hindi mahirapan yung paa ninyo, yung makapit na may mga spike na mga shoes, matibay yung ano niya, rilas. Quality. Boss, napakaganda yung lugar oh. Alright. You know. Sulit. Ay, ito muna kahit wala nang makuha. Ito wala nang makuha. Uy, mayroon dyan oh. Ha? Mabalin. Saan bang campsite dito? Pwede nating ano. Grabe! Woohoo! Ay, dyan! Wiba! Ay, dito na daan. Oh, dito na daan. Dito. Sige. Ay, tigalo. Napakaganda! Suabe! Kaso, hindi pa pwede dito maghulog na kalaman natin. Hindi makakuha yung isda. So, may cave dun, oh. Cave yun. Pero kung nagdara, malalim na masyado. Oo, makita. Malalim na masyado. Woo! Pa-shoutout ko na sa mga nandito kami sa Batanes ngayon, oh. Sa ulit namin! Saan? Pupunta, oh. So, dito kami dadaan. Yan, pak. Ayun, nakikita na yung white sand doon, oh. Dito ako, tapos may kuiba daw dyan, oh. Diyan ka, excited na ako. Makaganda. The best! Dito, ang ganda ng view talaga dito. Kakaiba! Quality! Okay na, sana makuha kami ng kahit isang malaki lang para sulit naman yung aming lakad. Grabe yung lakad namin. Oh, pwede mag-dive dito eh, no? Cliff dive dito pwede. Ang problema, pag bumagsak ka dito, pag dive ka dito, dami pa lang namimingwit dito, oh. Kain nila ganyan. Ito na rin hulog. Yung may problema naman dito, paano makuha isda? Ang taas. 5 kilos na nakuha mo, wala na. So, dito no. Wow, isda yun, no? Kaya yung silbo niyan? Tira na ako. Kaya 1, 2, 3. Woohoo! So, isulti muna
natin. Survey muna natin yung lugar. Wow, ganda talaga. Tour ko muna kayo dito. Ganda? Ano to eh? Fishing na adventure na to na may picnic. Dala-dala na namin lutuan. Uy, grabe ganda talaga. Ang ganda dito. Oh? Para nga sa Batanes. May pag-asa. Pag-asa. White sand. Mga beach na yan dyan eh. Wow, ngayon lang ako pumunta dito pero ano, ako'y namangha. Nagandahan ako nang hindi maipaliwanag. Wait lang. Paano naman to? Ibigay ko na to. Uy! So dito daw kami. Doon na may kuweba kasi doon. Diyan daw kami mag-i-stay para kahit umulan, safe ka. So dito, cliff dive. Ano na to? So, Cliff Park. Ganda. Sana makadali tayo dito ng mga lalaki. Woohoo! Yes! Napakaganda! Woohoo! Sana mga ano to, adventure na hindi ko makakalimutan. Ang ganda! Hindi ako pumunta dito. Kita nyo yan? Diba? Diba yan eh. Tapos yung gamitin sa fishing sa ilalim. Galing yung mga tour guide natin ah. Ayos, alright. Shout out pala sa mga dyan. Nag-adventure na ganito. Maganda, maganda. Wow. Alright, may barko. Tapos ang ganda dyan. May kuweba. Cave dyan eh. Cave yan. Napapasok na ganun. Sa tubig. Parang nasa Palawan. Nasa Batanes ganun. Ang ganda. Ay nako, ang ganda. Saan na tayo dadaan doon? Bila. So doon daw kami pupunta. May daanan daw doon. Sulit, sulit. So this way, explore. Wala kaya akong naiwan? Yes ko, may naiwan ako eh. Dali. Doon na pagnantay nga eh. Ah, ito! Wow! The best! Paul. Nga, marisan. Ano ito? Ayan guys. Record. Yeah. Ow. Wala kaya akong naiwan? Whew. Kaya punta guys oh. May kuweba doon. Tapos may fishing spot doon. Oh. Very nice. Yeah. Ganito. Dawe.
Hop! Ano kayo mahuwais na dito? Makapating na. Kasi ano ito eh. Balusok na eh. Yes. Shit. Tanda ko. Dapa ka dito. Puro ba ito babagsakan mo eh. Sige. Ayun yung isa. Si Kwan. Tayo ano? Position. Wow. Wow talaga. Yeah. Uy, may balon no? Sigurado yan, hindi yan ano yan. Hindi alat yan. Up, yeah. Yes. Yes. Shit. Bato. Maganda dito, mag-inom ka ng sobrang lasing sa kakauwi. Malapit ah. Tapos tayo. Ayun. Woo! Right. Nakain ba to? Ha? Galing oh. Parang nasa Palawan dito. Oh. Palawan, nasa Batanes. Ayun doon. Doon? Dito tayo. Dito na tayo. Pero di gamitin po yan. Yan. Okay. Ha. Ito. Okay. Tingnan mo natin kalobang murahin. Ito ka. Nagkasunod na. Business pa ito. Woohoo! Okay, spot namin. So, ang target dito, malabo na yung talakitok siguro dito. Punang malilit. Tanggigi ganun. Bahala na. Woohoo! Ang ganda! Grabe oh. Shoutout sa mga taga ano dyan, Pagatanen! Shoutout sa inyong lahat!
dito na kami sa ano to? Rina Point. Rina Point. Rina Point. Rina Point kami. Kaso din yung ano, Kami yung nauna dito. Tower. Pagkakatanan. Alright. Update namin na kayo mamaya pag makakuha kami ng ano, isdang malaki. Yeah. Enroll na to guys. Yung pain ko 27 grams na sinking mino. Tapos, uy. Woo! Saan ang daan? Dito? Punta doon? Popper, no? Popper. Ang problema kasi yung kung saan natin ilaland eh. Pwede ba diba dito? Oh, ay pwede. Daan. Daan. Kuiba pag umulan. Tayo, hawak. Daan yata din. Shit. Ayan. Buwis buhay tayo dito. Oh, kuiba. Alright. Yun. Sus. No, oh, mayroong may balon. May balon. Tapos, anong daan? Ay. Paano ba? Ay, ito. Pwede ba dito? Ha? May balon nga oh. Shit. Saan ba? Saan? Ay, oo. Isda. Tingnan natin kung makakadali tayo. Buwis buhay ito ba? May isda na dyan, oh. Uy! Dami, oh. Dami, oh. Bale. Dali tayo dito. Shit, mamaya ako. Ay, malaglag tayo dito. Ikaw muna. Dalawa. Daw. Dami na isda dyan, oh. Pero may butas. May butas kasi malalim. Malaki-laki yung mga pasabitan natin dito. Tol yan. Hop! Tayo. Tayo ito. Uy! Uy! Wow! Oh my God! Saan? Dito? Dali. Isda. Baka naman bigay mo na yung nanak namin. Maraming mga susususo, oh. Ito muna, oh. Uy, grabe lalim na to.
lang guys, sobrang lalim na to. Unang tira. Sige na, agad. Agad. Wala. Dalawa. Yun. Ganito? Walang ano? Walang mahabol? Lalim kasi.